Senator Robin Padilla, and then our veteran actor, Philip Salvador. And okay. Magandang hapon po sa inyo lahat. Yes, good afternoon. Ang ating pong senador nandun pa ho at bumibisita sa Malasakit Center na yan po ang tinatawag niyang baby niya. Kasi po, yan po ang unang-una niya talagang naging proyekto para sa mga Pilipino. Para sa pinakamahihirap na mahirap, yan po ang Malasakit Center para sa inyo po. Meron pa ho isang senador na ubod po ng sipag. Wala pa ho akong nakitang senador na ganito. Darating ng alas 6 na umaga sa Senado at huling uuwing senador. Wala pong iba kundi ang kababayan nyo, si Senador Robin Hood. Ito na po, pabalik na sila. Ito na po ang ating Kuya Bongo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kababayan ko rito sa Camarines Norte, medyo masikip na tayo. Nathan. Unang-una, marhay na hapon. Puro kayong Bicolano dito? Sinong Bicolano? Sinong Muslim? Assalamualaikum. Muslim. Sinong Bisaya? Sinong Ilonggo? Hindi, parentita. Ilonggo ka? Ilonggo kay ako, Bongo, Ilonggo, pinsan tayo. Sinong Waray? Waray ka? Ako rin, Waray kwarta. Sinong, merong go sa dulo, sinong lasenggo? Wala. Mga kababayan ko, magandang hapon po sa inyo lahat. Alam nyo, galing pa po kami ng Talisay sa inyong groundbreaking sa itatayong Super Health Center doon. Ang Super Health Center po, malaking tulong po yan na ma-decongest po ang mga hospital kasi pwede na po mga anak doon sa mga Super Health Center. Pwede po ang dental, laboratory, x-ray, yan o mga primary care. Malaking bagay po yon na makakatulong po sa ating mga kababayan. Maglalagay po ng Super Health Center sa Mercedes, sa Daet, at saka dito rin po sa Talisay. Kanina yung pinuntahan namin. Mga kababayan ko, gusto kong pasalamatan ang ating mga opisyales. Narito po ang aking kaibigan, ang inyong pride ng Camarines Norte, taga dito mismo, ang pinakamasipag naming senador. Kung ako masipag noon, siya ang mas masipag, Senator Robin Padilla. And of course, ang kanyang kapatid, mas masipag rin po ito. Walang ibang ginagawa ito kundi ano pong mga katulong sa probinsya po ng Camarines Norte, Governor Dong Padilla. And of course, ang ating mahal na Mayor, Mayor Benito Ochoa ng Daet. Mayor ito nandito. Mayor Madrid Joanna. Nandito rin si Mayor Madrid Joanna Ong, ma'am. Salamat po. Palakpakan natin ng Mayor ng San Vicente po. Dito rin po si Miss Anika Padilla, anak po ni Governor Dong. Palakpakan po natin. Former Mayor Francis Ong ng San Vicente. Palakpakan natin, asawa ko, sir. Nakita kami bago lang sa Senado. Ang ating mga board member Rodolfo Gache, sir, board member Teresita Malubay, ang ating Chief of Hospital, Dr. Ribolio
Liborio Ferrer, palakpakan po natin. Ang ating Chief Nurse, Miss Venus Manlapas. Dr. Walter Halgalado. Miss Eileen Camacho, Malasakit Center Head. Miss Jessica Sagit, PhilHealth Representative. Mr. Eric Basit. Miss Julia Racelis, PCSO. Mr. Dr. Jocelyn Iraula, DOH Representative. Miss Marisa Padua, DSW Representative. Provincial Health Officer Dr. Arnel Francisco. Chief of Clinics Dr. Ruth Herrera. Miss Charisma Rabulan Serrano, SWAT Team Leader. Colonel Timuat, Colonel Rosero, PD, Colonel Bilon, ang aking kaibigan, Ipe Salvador, at sa lahat po ng dapat nating pasalamatan, ang ating mga frontliners, lahat po yan, doctors, nurses, security guard, utility, sa inyong sakripisyo sa panahon ng pandemya. Palakpakan natin silang lahat. Ako po bilang chairman ninyo ng Committee on Health, parati ko kayong ipaglalaban. Salary standardization 5 ninyo, yung panalo ng ACNURS, yung salary grade, parati ko kayong ipaglalaban. Asahan niyo po na meron kayong boses sa Senado, lalo-lalo na po noon, nung unang panahon po ng pandemya, may naman namatay, ang tagal na nila ni-release yung mga death benefits. Nagsalita po ako, nagreklamo ako, ngayon suspendido na yung 4. Dahil dapat nga, pag may namamatay, dapat nga ihatid pa yung cheque sa bahay nila dahil nagluluksa pa yon. Yung mga frontliners natin, wala pong katumbas ang inyong sakripisyo sa panahon ng pandemya. Hindi natin mararating ito kundi po dahil sa inyong lahat. Mga kababayan ko, nandirito rin po si Philip Salvador, ang tinaguriang isa sa pinakamagaling na aktor sa buong Pilipinas. At tinagurian po siyang unofficially adopted father ng Davao kasi po nag-iwan siya ng 4 na anak sa Davao. Kaya lahat ng magaganda rito, nakikiusap po ako sa lahat ng magaganda sa Camarines Norte. Please lang po, lumayo kayo kay Philip Salvador. Ito muna, bakit mo pinalalayo? Ayaw kong madagdagan ang 34 anak ni Philip Salvador. Si Philip Salvador, idol ko sa pelikula. Salamat. Ngunit hindi sa totoong buhay. Bakit naman? Ang dami mong anak. Pinanood ko yung pelikula niya, Boy Negro, Lucio Margallo, Commander Dante, lahat po yung true to life story. Pero, walang tumugma sa pagkatao ni Philip Salvador. Meron siyang isang pelikula na bagay sa pagkatao niya. Meron? Parang true to life story mo. Duda ako. Napanood mo? Napanood ko 2 beses. Napatunayan ko na yun nga ang true to life story mo. Ano title nun? Yung pelikula mong masahol ka pa sa hayo. At dali lamang po, yung pelikula ko Masahol Ka Pa Sa Hayo, nanalo po yung Best Director, Best Picture, at Best Actor po. O, kita nyo? Multitasking niya, nagtatrabaho pa rin. Nagtatrabaho po ako habang sasalita. Ganun po ako. Alam nyo, sa totoo lang, ako unang gigising sa kanila at akong pinakahuling matulog. Sanay po ako sa trabaho. Huwag kayong magpasalamat sa amin. Sa totoo lang po, kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Walang masasayang na oras po sa binigay niyong pagkakataon sa amin. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Utusan niyo lang po ako. Nandito po ang inyong Kuya Bongo. Tawagin niyo lang po akong Kuya Bongo. Kalabitin niyo lang ako, parang kapitbahay na tayo. At babalikan ko po si Philip Salvador. Si Philip Salvador, isa sa pinakamagaling na aktor. Hinahangaan ko. Bukod kay Robin Padilla. Robin, pinanood ko yan. Mista, Baby Ama, mga pelikula nila, pinanood ko yan. Idol ko ito. Kung si Philip Salvador, 34 ang kanyang anak, 7 ang kanyang asawa. Si Robin, mabait yan. Dahil siya po'y maginoo na medyo baston. Kaya, si Robin Padilla, 7 lang kanyang anak. Ngunit, kabaliktaran ng kaibig, 34 ang kanyang asawa. Sabi ko ng abay. Yeah, biro lang.
Salvador at saka Padilla. Alam mo ba si Ipe? Ilan sila magkakapatid? 102. Totoo po yun. Si Padilla, ilan kayo magkapatid? 70. Ganon po noong unang panahon. Yan po ang tinatawag na family planning. Walang ibang ginawa kundi magplano, lumago ang pamilya. Biro lang. Kaya pasaya lang namin kayo. Serious Ang ka na? kababayan ko. Ano to? Alam nyo, si Philip, may edad na yan. 69 anyos na yan. 69 years old na. Pero kahit saan kami magpunta, nagsisigawan yung mga tao. Sabi nila, si Philip may asim pa. Paus na Totoo yun. Noong isang araw po, galing kami ng Banate, Iloilo, sa Silay. Ang init ng panahon. Pagsakay namin sa sasakyan, pawis na pawis yung t-shirt niya. Naamoy ko po, may asim talaga. Ay, nako. Gusto niya mag-amuyan tayo ng kilikili ngayon. Hindi, biro lang. Mabait po yan si Philip. Sa totoo lang, isa po siya sa mga magaling na aktor. Kaya niya kayong paiyakin sa pelikula, kaya niya kayong patawanin sa pelikula, at kaya niya manloko sa totoong buhay. Iba naman. Ang dali lamang po. Ito po, pakitandaan nyo lang. Ilagay niyo po sa inyong puso't isipan. Kahit kailan po wala akong nilokong tao. Lalo na po mga babae. Minahan ko lang silang lahat. Totoo yun. At saka, isa siyang responsableng ama. Oo, totoo naman. Alam niyo bakit? Tuwing Father's Day, tayo pinapasyal natin ang ating mga anak. Dapat lang. Si Philip, sa loob ng 24 oras, nagagawa niyang bisitahin ang kanyang 34 anak. Sigat ako siya. Manang, totoo lang po. Totoo lang aking sinasabi. Hindi po ako marunong magsinungaling. Uy! Kaya lahat ng sinasabi ko tungkol kay Philip, pawang katotohanan naman. Pero, eto po, masasabi ko sa inyo. Di porket artista lang si Philip, alam nyo, nagmamahal po yan sa kanyang kapwa Pilipino. Si Robin, nakita ko, artista noon. Nung nakilala ko sila, hindi lang sila artista pala. Totoong tao na nagmamahal sa Pilipinas. Totoo yan ha. Ngayon, nakita ni Robin kung anong problema ng isang senador. Dati tinitingnan na nila ako, problematic ako, dami kong trabaho. Ngayon, nakikita ni Robin, dami pala trabaho. Pero, what's fulfilling po? What's fulfilling? Kung paano ka makatulong sa mga kababayan mo, lalong-lalo na po sa mga mahihirap nating kababayan at sa mga pasyente, matulungan po natin sila. Ngayon, balikan ko na po, serious na muna ako, meron lang po kaming dalang tulong sa inyo. Kaya po ako bumalik dito dahil naka-attend po ako ng virtual opening na po ng Malasakit. At nangako po ako, pag may panahon po ako, babalikan ko po kayo rito para mabisita po mismo ang inyong Malasakit Center. At ngayong araw na ito, masaya po ako. At isa lang po ang pakiusap ko sa mga social worker, sa Dr. Chief of Hospital. Kanina, sinabi ko po sa loob, sabi ko sa kanila, Doc, sa mga social worker, unahin niyo po yung mga mahihirap nating mga kababayan. Yung walang matakbuhan, yung mga helpless, hopeless po nating kababayan. At habaan po natin ang ating pasensya sa ating mga pasyente. Dahil wala po silang ibang matakbuhan kung hindi po tayo nasa gobyerno. Tulungan po natin ang ating mga pasyente. Ngayon, meron pong, as your chairman sa Committee on Health, meron pong na-download na 20 million na medical assistance for indigent patients po dito sa inyong hospital. At kung kulang pa po, kung sakasakali, doktor, kulangin po, magsabi lang po kayo. Sabi ko, ubusin niyo po yung pera ng gobyerno, itulong niyo po sa mga mahihirap natin kababayan. Kanina may lumapit na hospital billing, Doc, pakiusap ko lang yung 60 plus na bill, tulungan po natin para makalabas na po yung pasyente. Mga kababayan ko, meron lang po kaming dalang konting tulong po sa inyo ngayong araw na ito. Yung 52 inpatients po ay makakatanggap po ng financial assistance. May programa pong AIX.
ang DSWD, may allocation po kami ni Senator Robin, bibigyan po kayo ng financial assistance, yung 52 na inpatients po ngayong araw nito. Palakpakan natin ating DSWD. Ngayon, ang aking opisina po, meron po kaming dalang hiwalay na tulong. A total of 262 patients and a total of 811 frontliners, including security guards, utilities. Meron po kaming dala sa inyo ng mga Jollibee, may dala rin po kaming grocery packs po para sa inyong lahat ngayong araw na ito. At meron po akong dalang face mask. Bagamat hindi na po mandatory, hindi natin alam kung sino po may dalang sakit na maaaring mahawa natin. Mas protektado tayo. Kung hindi naman sagabal sa inyo, suot po rin tayo ng face mask at magpabakuna kayo para mas protektado kayo lahat. Ako po ang chairman ng Committee on Health, kaya gusto ko talagang pangalagaan po ang kalusugan ng bawat Pilipino at pinapauwi nyo na kami kasi pinatay nyo na ang ilaw. Sige po, bye-bye! Tapos, kala ko uwi na kami. Ano pa ba yun? May dala rin po kaming vitamins po para sa inyong lahat. Inumin niyo po itong vitamins pag malakas sa inyong pampalakas ng inyong resistensya. Pag malakas ang inyong resistensya, mas lalaban po ang inyong katawan kontra COVID. Inumin niyo po itong vitamins na aming dala po, mga kababayan po. Ngayon, alam niyo, kung sinabihan ko sila kanina, kung meron pong pasyente na hindi kayang operahan dito, kung kailangang dalahin sa Maynila, Heart Center, PGH, NKTI, ako na hong sasalog doon. Kami ni Senator Robin, tutulungan ho namin, pati pamasahe po, hanggang makabalik kami yung pasyente rito. Nalulungkot ako tuwing naririnig ko yung mga pasyente na ayaw magpa-check up dahil takot po sa babayaran sa ospital. Nalulungkot ako sa mga mahirap na takot po sa babayaran sa ospital. Alam niyo po, isang beses lang tayong dadaan sa mundong ito. Pangalagaan po natin yung buhay na binigay sa atin ng ating Panginoon. Tutulungan po namin kayo sa abot po naming makakaya. Alam niyo, meron po akong inaanak dito na conjoined twins. Si Divine at saka si Marcelica. Alam nyo, magkadikit po sila noong unang panahon. Pinaoperahan ko po ito sa Maynila. Ngayon po, successful po ang operation. Magkahiwalay na po sila. Masayang-masaya po ako. Alam nyo, ikaw lang kumuha to. Wala mo to. Wala akong kuha. alam nyo, ang pangalan nila Divine at Mercy. Kita nyo, hindi tayo pinapabayaan ng ating Panginoon, di ba? Kita nyo, Divine at Mercy. Meron pong Panginoon na marunong pong maawa sa atin. Natutuwa ko, isipin nyo noon, magkadugtong po sila. Ngayon po, nagkahiwalay na sila at malaki na po itong mga batang ito. Magpakabait kayo mga anak ha. Ito kumpare ko. Kumusta ka na kumpare? Si Mare, sana yung kumare ko? Wala yung nanay? Sa Bulacan. So, Divine Mercy, bless kayo. Tsaka bless kay Lolo Ipe. Lolo Ipe. Lolo naman talaga si Ipe. Alam mo ba, may apo na yun sa tuhod. May apo na sa tuhod, partner. Wala pa. Apo lang pala, meron. Si Robin, wala pang apo yan. Tete, mamaya ka na ulit. Yun lang po. Salamat ha. Pakabait kayo. Kambal talaga sila. Nagtataka sila. Oh. Nakakatuwa, no? At kung meron pong mga kailangan nyo ng tulong sa pagpapa-hospital, bukas po ang aming opisina para sa inyo. Mga kababayan ko, hindi ko man kaya bigyan ng lahat po, no? Meron po kaming dalang mga bola bilang chairman ng Committee on Sports, ang aking advocacy sports at health po. Sabi ko, Super Health Center, Malasakit Center, at itong Regional Specialty Center.
na kung saan po ilalagay po ito sa mga DOH Regional Hospital. Priority rin po ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon bilang chairman ng Committee on Sports, ang aking priority rin po ay ilayo ang mga kabataan sa illegal na droga. Get into sports, stay away from drugs. Kawawa po ang ating bayan pag bumalik po ang droga. Pag bumalik ang droga, babalik po ang korupsyon sa gobyerno, babalik po ang kriminalidad. Maawa naman tayo sa kinabukasan ng ating mga anak. Kaya iniinggan nyo po ang mga kabataan to get into sports, stay away from drugs. Mamimigay ako ng bola ngayon. Sino may gusto ng bola? Wala, doon na likod. Ayun. Mamaya, marami yan. Patrick, bigyan mo sila, damihan mo. Mga nandiyan dyan sa labas. Patrick, ha? Patrick, ayun na, nasa labas. Bigyan mo rin mamaya, ha? Damihan mo, iwan mo yung mga bola dito. Ha? Ngayon, hindi ko man kaya bigyan ng lahat. May paparapol po ako sa inyo ngayon. May paparapol kami sa inyo. May paparapol kami na isang bisikleta po. Yung bisikleta po, nandiyan dyan. Pag ilabas nga yung bisikleta, Yung bisikleta, pwede nyong gamitin papunta ng Maynila. Huwag nyong kalimutan, huwag magpagitna sa daan, delikado sa highway. Okay? Mabibilis ang bus. At huwag nyong kalimutan, magdala ng pambili ng gulong. Kasi pagdating sa Maynila, pud-pud na ang gulong. gusto niyo man tumami ito, bisikleta. Wala na ba kayong ipapalakpak na malakas para doon sa dalawang senador? Di ba ba yung pinakamalakas? Nakasang pa yan! Partner, malakas ang palakpak. Alam nyo, nag-usap kami ni Robin kanina, nag-chip in kami. Dadagdagan daw niya ng isang bisikleta. Gagawin na namin 2 bisikleta. Dalawa na yan! Kung papalakpak kayo na mas malakas dyan, dadami pa yan! Gusto niyo dumami? Ang gawin niyo po, hatiin niyo tag isang gulong kayo. Wala na, maawa kayo, purdoy na ako. Alam niyo purdoy? Bukas na yung bulsa ko. Sa kakakuot ko kanina, wala na akong makuha. Ang suklay ko na lang nakuha ko. So sabi ko, bahala na purdoy, basta gwapo. Cellphone pa daw po. May cellphone pa. May kanem? Dito? Naka-cellphone po sa likod. Nalikod ko ng cellphone. Saan? Cellphone. Cellphone. Ito pala. Sa amin Ito. Ito, pangbayad to ng taxi, kumawa. Minsan kasi, alam mo, kahit saan ako pupunta, bubunot ka talaga ng minsan biglaan, wala kang pang taxi, di ba? So, merong ready parate. Ready. Tama, buti ka na lang. Buti naalala mo. Kundi maglalakad ako pa uwi. Anyway, nawala. Meron po ako ipaparapol na 2 bike. Meron po ako ipaparapol na 2 cellphone po para sa inyo. Ito pong cellphone, pwede nyo gamitin pantawag sa mga estudyante. Mag-aral po kayo ng mabuti. Kayo po ang kinabukasan ng bayan ito at masaya po si nanay at tatay kapag tapos kayo ng pag-aaral, di ba? Yung mga bata, aral ka na mabuti anak ha. Mamaya, ibigay ko itong, bigyan kita, dagdagan mo yung bata, naka-yellow. Bigyan kita, basta mag-aral ka na mabuti ha, usapan. Yung naka-yellow face mask. Yan ha. Bibigyan kita ng cellphone, basta mag-aral ka ng mabuti. At wala pong walang SIM card. Bilihan nyo po ng SIM card. At bantayan nyo ang unang sasagot tuwing pag-dial ninyo sa telepono, si former President Rodrigo Duterte. Ganyan siya. Hello. Si Rudy ito. Sadya mo sa akin. Umuwi na nga ako ng Davao. Kung may sadya ka sa akin, sabihin mo na lang kay Bongo. Siya na magsabi sa akin. At saka kung nandyan ka sa diet, kumusta mo naman ako dyan kay Governor Dong Padilla? Saka sa mga mayor dyan. Sila Mayor Ong. Saka chief of hospital ninyo. Natapos na lang yung termino ko, nalimutan na nila ako.
Hindi, biro lang. Kinukumusta rin po kayo ni dating Pangulong Duterte. Palapakan naman po natin si Pangulong Duterte. Alam nyo, sinulat po ng staff ko si Nuki, Sir, bilisan mo na, hapon na, delikado na. Bakit? Takot ka mamatay? Alam nyo, sa totoo lang, nagbukas kami ng malasakit ni Philip Salvador sa Basilan. Muntik na kaming nadisgrasya sa helicopter. Pero hindi po ako takot mamatay. Dahil ako po'y naniniwala, kung panahon mo na sa mundong ito, panahon mo na. Kung hindi mo pa panahon, Diyos lang po ang nakakaalam kung kailan ka mawawala sa mundo ito. Si Allah ang nakakaalam. Di ba? Ngayon, may nagsabi sa akin, Sir, mabait ka. May mission ka pa sa mundong ito. Sabi ko, patuloy ako magsiservisyo, hindi po ako takot mamatay. Sinabi ko sa speech ko, doon sa Basilan, tingnan niyo po, kahit na-review niyo, sinabi ko doon, isa pong karangalan na mamatay na naglilingkod po sa kanyang sariling bayan. Alam niyo, bihira yung pagkakataon na ibibigay sa iyo na mamatay ka na naglilingkod. Kung mamatay man ako, ayaw ko yung nakatiwangwang. Gusto ko, nagtatrabaho, nagsiservisyo po sa aking kapwa. Ngayon, buhay kami, patuloy ako magsiservisyo. Ngayon, alam nyo, palabas ako doon ng sasakyan. May umakbay sa akin. Isang lasing sa Basilan. Sinabihan ba naman ako, Sir, swerte ka. Kasama mo si Philip Salvador. Sabi ko, anong kinalaman ni Philip Salvador sa swerte ko sa buhay? Salamat ha. Love you. Mahal ko rin kayo. Mahal na mahal ko rin po kayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Alam nyo, binulungan ako ng lasing. Sabi niya, Sir, swerte ka. Kasama mo si Philip. Sir, mahaba ang buhay ni Philip. Bakit mo nasabi? Sabi niya, Sir, di mo ba alam? Si Philip Salvador, masamang damo yan. Sabi ko na nga ba, itong kapapunte. Pero, totoo naman na sinasabi ni Senador. Talaga masamang damo ako. Pero ako po yung masamang damo na lucky charm niya. Kaya hanggang ngayon, buhay kaming dalawa. At saka, partner, di ka pwedeng mamatay. Oo nga. Dami mong anak. May pitong buhay pa ako. Anyway, yun po ang sabi ko sa inyo. Yun po ipaparapol namin, 2 bike, 2 cellphone, at dadagdagan po namin ng isang relo na ipaparapol at 2 sapatos na panglalaki at 2 sapatos na pangbabae po ang aming ipaparapol. Ang mananalo po ng sapatos, yung nakatsinelas dapat ang priority. Sino nakatsinelas sa inyo? Hindi, ganito na lang, kukulangin kasi siya. Dapat meron tayong criteria na sundin. Ang mananalo po, yung priority, yung nakatsinelas. Ang next priority, yung criteria, pag nakatsinelas ka, dapat yung pinakamaruming kuko. Pareho na tayo maruming kuko. Wala rin ako linis. Biro lang. Pinapatawan lang namin kayo. Masaya kayo. Ulitin ko, tawagin nyo lang po akong Kuya Bongo, Senador Bongo, o Bongo. Kanina nga, papunta kami rito, may sumisigaw, Bongo! Sabi ko, hoy ka din. Sabi niya, hoy Bongo! Hoy ka din! Kuya lang po. Pero may pakiusap ako sa inyo. Kung mas matanda kayo sa akin, halimbawa, lola ka na, huwag mo naman akong tawagin kuya. Eh, siyempre, lola ka na, tapos magsalubong tayo. Kuya Bong, Kuya Bong. Ano ako, super lolo? Hindi nyo, madali po maalala ang pangalan ko, di ba? Bongo, pinakamaikli. Pag mainit ang ulo ninyo, tuwing traffic, pagdating sa kanto, pag nakakita kayo ng traffic light, ano yung green? Oh, maalala nyo ko. Pag gutom kayo, bibili kayo ng manok, chokes to? Anong pangalan ng dating presidente? Rodri? Paborito naming prutas? Bang? Ang mahilig sa alak, lasing? Hoy, yung mga lasing ko, huwag kayong magmaneho. Pag nakainom, delikado yan. At ako ang maalala nyo, pag kayo ay na... Meron pang isa. Anong paborito ninyong laro sa mall? Bingo! O mga nanay, parati nag-standby sa mall, di ba? Meron pang isa. Anong paborito? Hotel ni Philip. So? Paano ka
nakasenyas ang ganyan. Nakakagulat ka talaga. Hindi, wala na. Alam mo, lahat tayo may bisyo. May masamang bisyo, may mabuting bisyo. Yung mga doktor, may bisyo rin yan. Manggamot ng pasyente. Ang bisyo ng pulis, hulihin ang kriminal. Ang bisyo ng social worker, tumulong sa mga mahirap. Ako rin po, aaminin ko sa inyo, meron din po akong bisyo. Ang aking bisyo ay mag-serbisyo po sa inyo lahat. Yan po ang aking bisyo. Ngayon, kung ang aking bisyo, magserbisyo, ano ang bisyo ni Philip Salvador? Pag ako nakatalikod talaga sa'yo, haharap ako sa'yo. Sige, Diyan. Lakasan nyo ha, nung nasa labas. Isigaw ninyo. Yung totoo lang po. Dalawang tanong. Ang bisyo ni Senador Bongo ay mag? Servisyo. Ang bisyo ni Philip Salvador? Walang kwenta magtanong dyan. Dini ka magtanong. Yan, magsasabi ng totoo yung mga yan. Ang bisyo ko magserbisyo? Ang bisyo ni Philip ay? Wala na, last na to. Dito ka magtanong. Isigaw ninyo. Ang bisyo ni Senador Bongo ay mag? Servisyo. Ang bisyo ni Philip ay? Patay tayo dyan. Patawarin niyo na po ako. Wala naman po ako magagawa talaga kung itong anyong ito ay binigay sa akin ng Panginoon Diyos. Diba? Ika... Magtamay ka. Ay partner, kilala ko ang mga Padilla. Kaklase po ni dating Pangulong Duterte, si Sir Roberto, Atty. Roberto Padilla, si Governor Dong, mga pamilyang mababait yan, si Senator Robin Padilla, mabait rin po yan. At sinabi ko na kanina na rumble kayong dalawa, di ba? Palitan lang kayo. Huwag ka mandamay. Si Doktor, mabait rin yan. Hindi ako papayag. Karapatan ng tao, malaman ko ano mga bisyo ng mga yan. Tamay mo! Gusto mo? Damay mo! O yan, nagtatrabaho na naman. Nakita nyo? O, Hindi. multitasking yan. Go. Tinatanong ko kasi nandito si Mayor Francis Ong, nandito yung asawa, huwag mo idamay. Karapatan ng kanyang asawa na malaman kung anong bisyo niya. Damay mo! Kaibigan ko yan. Kaibigan ko rin yan. Ganun kami yan. O, Huwag mo idamay. Ay, si Bukal rin. si Bukal, damay mo. Nagtakit ka na mukha para hindi mahalatag lang dyan siya. Damay mo yan! Damay Ito si Bukal, mga 2 taon na ito, magiging kasama na namin to sa Senado para tong si Senator Bato de la Rosa. Teka, nilalayo mo usapan eh. Magtamay ka. Partner, sige na nga, Tama mo. alang-alang sa pagkakaibigan natin. Yeah. Ang bisyo ni Governor Dong Padilla, Gantihan lang to. pati po ni Dr. Ferrer, ni Mayor Francis, Ay, Mayor. Bukal, Kache. Patay. Kache, ay Patay. mag-serbisyo. And of course, ang kanilang leader, Senator Robin Padilla. Alam nyo, nag-iisa lang po si Philip para pang alcohol yan. Bakit alcohol? Walang patawad sa mikrobyo. Sige na. Sige. Salamat po sa inyong pakikinig. Alam nyo, masaya po kami tuwing nakikita kong masaya kayo. Tao lamang po ako na napapagod din. Kahit sang sulok kayo ng Pilipinas, pangako ko sa inyo, pupuntahan ko kayo, masakayan ko ng aking katawan ng panahon. Makatulong sa inyo, mapasaya lang kayo lahat. Masaya na rin po ako, nawawala po ang aking pagod. Tuwing nakikita ko yung mga kababayan natin, masaya na rin po. Salamat po sa inyo lahat. Mahal na mahal ko po kayo. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. So, there you have it. Ay, pananalita ako Sa isa na po Kuya yun. Bong. At wala na pong ilaw ang runway. Hindi kami makakalipad.